Mga balitang makagam at teknolohiyang gawa ng Pilipino para sa mga Pilipino, ihatid namin sa inyo ngayon na. Ito ang DOST Report at ako po si Oren Miranda, ang inyong kapatid sa Imbabawid. Magandang araw Pilipinas, kaya oras na upang ihatid ang mga balita tungkol sa agam at teknolohiya sa bansa. Mula mismo sa nag-iisang kalihim ng Department of Science and Technology, Secretary Fortunato Boy de la Peña. Magandang araw, Sec Boy. Magandang araw din, Onin, at sa ating mga taga-subaybay. Sir, maya-maya po ay makakasama rin natin si Dr. Jaime Montoya, ang Executive Director ng DOST Philippine Council for Health Research and Development, at ibabahagi po niya sa atin ang mga priority programs ng DOST pagdating naman sa area ng kalusugan. Pero bago po yan, alamin po na natin ang mga bagong kaganapan sa mundo ng siyensya at teknolohiya. Secretary Boy. Onin, sige, nandito ang aking sistema ng pagre-report. Ay uunahin ko din yung ating may kinalaman sa ating kalusugan at yung may kinalaman sa kabuhayan. Ano? At uunahin ko na dito yung tungkol sa kalusugan. Ang ating mga DOST regional offices ay naghahanda na para i-deploy yung RX box units for telemetry monitoring. Ano? Para ito yung magamit sa mga ospital na kung saan may mga confined na mga pasyente na medyo nandoon sa category ng moderate and severe. At ang total na 368 devices na ito ay na-deliver na sa mga rehiyon ng National Capital Region, sa Region 7, sa Region 4A, Region 3, Region 11, Region 8. At meron ding ipinadala sa UPPGH. Ano? At ito naman ay ipiniprepare na ngayon para ma-deploy sa mga activities na may kinalaman sa ating COVID-19. At in addition, out of the 244 units that has already been inspected, meron pang 120 units na nakapasa na base sa result ng mga inspection. At alam naman natin na ang DOST Calabarzon ang nangangasiwa dito, kaya nag-present sila na accomplishment and status on the RX box nitong nakaraang January 7, 2021. Ang susunod na i-report ko sa kalusugan pa rin ay ito namang maikli lamang ang update para sa ating WHO Solidarity Trials on Vaccines. Ano? Ang Philippine team natin ay nagre-recruit na ng additional manpower na kakailanganin para dito sa WHO Solidarity Trials on Vaccines. At piniprepare na rin yung mga sites at ang coordination na kailangan, lalo na sa mga ibang government agencies at mga LGUs, para habang hinihintay natin ang detalye ng standard operating procedures at protocol na manggagaling sa WHO. Meron tayong isinabmit na request for additional funding dahil dito ay magkakaroon ng increase in the number of trial participants na naka-allocate sa Pilipinas. Kaya humingi tayo ng dagdag na budget na inaprubahan naman ng Pangulo at ito ay inihintay na lang nating i-release ng DBM. Ito ay para sa mga additional personnel na kailangan at operational expenses para sa pagdami ng ating trial participants. Pupunta tayo sa kabuhayan, Onin, at mag-uumpisa tayo doon sa gawing itaas ng CAR, no? Cordillera Administrative Region. We have the DOST CAR providing assistance to 4 MSMEs through our Small Enterprise Technology Upgrading Program. No? So, nagkaroon na ng pirmahan with 3 new ones. No? Ito yung mga manufacturing firms na nanggagaling sa City of Baguio. Particular na yung MAKK Builders or MAC Builders, yung GQB Apparels, at yung Chocos Bake Shop para sa implementation ng kanilang approved setup project. At ang ika-apat actually ay ongoing na ito, na delay lang ang pag-deliver, pag-procure ng kanilang kailangan para sa kanilang equipment na ginagamit sa kanilang ironworks. Ito ang tinutukoy ko dito ay yung kailangang isang unit ng double head seamless machine para sa
Kimros. Itong Kimros Iron Works ay nagpo-produce ng mga at nag-i-install ng mga UPVC windows at doors and other building components that are made of UPVC or micro PVC. Okay? So, susunod pa rin sa kabuhayan ay ito namang proyekto ng ating DOST sa Misamis Oriental or DOST Region 10 at ito ay sa ilalim ng ating Community Empowerment Through Science and Technology program or CEF program na kung saan maraming interventions at ang kanilang beneficiary ay ang indigenous people community ng Kauyunan Opol Misamis Oriental. Ito ay sa isang depressed barangay at inaasahan natin na matransform ang kanilang uri ng pamumuhay sa pamamagitan ng ating science technology intervention. Ang nangangasiwa ay ang DOST Region 10. Kasama dito sa interventions na ito, yung livelihood, yung health and nutrition para sa ating communities. So, nung January 7, ang IP community na nabanggit through the local government unit ay tumanggap na ng assistance. It's a financial assistance of 550,000 para sa development ng kanilang sericulture farm. Yung sericulture, ito yung pagmumulan ng ating silk. At meron din silang itatayong banana processing kasama ng proyekto sa sericulture. At ito naman ay imamanage ng Kauyunan Farmers Association. So, ang mga proyekto na ito ay collaboration ng local government unit ng OPOL, ng ating DOST, PCHRD, at ng Kauyunan Farmers Association. In addition, meron ding financial assistance para sa health and nutrition, particular na yung ating mga Nutribans para dito sa IP community na ito. Meron silang, I think, 198 children involved dito. At kasama na din yung iron fortified rice at iodized salt para mabawasan ang level ng malnutrition. Ang huli, under sa kabuhayan, ay isa namang magandang balita. Ito ay galing sa ating Philippine Textile Research Institute. Meron silang tinulungan na grupo, ang tawag dito ay ang Likhang Maragondon. Sila ay involved sila actually sa weaving at bamboo craft sa Maragondon, Cavite. At ang particular na naging tulong dito ay yung pag-produce ng community face mask using hand-woven fabrics. Ang kagandahan nito ay talagang sumusunod sila doon sa compliance testing na pinaiiral ng ating Philippine Textile Research Institute. At dahil dito ay lumaki ang kanilang demand at market, dahil nag-a-adhere sila talaga sa guidelines for cloth face mask, for community use as recommended by the WHO and DOH of course, and ang PTRI naman ang tumutulong sa kanila dito sa pagtetest ng kanilang mga textile. Kaya ito ay tinetesting for water repellency, for water absorbency, fiber composition, and air permeability. Okay? So the fabric type, mask shape, and the number of layers were similarly evaluated, and in consultation with the PTRI's Technical Services Division, their locally made hand-woven masks were found to successfully conform to the requirements. Nabanggit ko na nga dito ng WHO at ng ating DOH. Kaya yung kanilang brand na Habing Maragondon ay nakilala na. Ito ay nagko-consist ng multi-layer of fabrics with the outermost layer making use of the cloth handloom woven by the weavers of Maragondon. At ang message ng kanilang Pangulo ng Maragondon weavers na ito ay Habing Maragondon dahil sa maganda ang naging takbo ng kanilang business sa pagsusupply nitong mask na ito following the WHO requirements with the help of PTRI. Ang sabi nila, naging
mabiyaya ang Pasko para sa kanila at ang kanilang indicator na talagang nag-enjoy sila sa Pasko. Sabi nila, dahil sa proyekto na ito, kami ay nagkaroon ng lechon sa aming mga hapag noong Pasko. Okay? So diyan ko tinatapos ang unang bahagi na may kinalaman sa kalusugan at kabuhayan. Maraming salamat po, Secretary. Unang bahagi pa lang yan ng mga balitang GAM at teknolohiya. Wag po kayo alis, magbabalik pa ang DOST Report. Sa pagpapatuloy ng DOST Report, narito pong muli si Secretary Boy. Salamat, Onin, at magpapatuloy tayo doon naman sa kategorya ng kaayusan ay medyo marami-rami tayong mai-report. Una na ay itong na-develop ng ating DOST Calabarzon na isang contactless attendance system or CAS. So this in-house manufactured device is intended to automate the sampling of personal temperature and to allow the answering of the health screening questionnaire without touching any computer peripheral or input devices. Okay, so it is meant to integrate with the existing human resource management system and also the health screening information system. So this CAS or our contactless attendant system was developed using an Arduino microcontroller to interface with the sensors and serve as a user input or interface, and a computer to serve as the host that interacts with the information system. Ang isusunod ko dyan ay report naman mula sa ating Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources, RMD. Ang PCHRD ay nag-report na merong 12 bagong communities na nadagdag sa kanilang gulayan sa pamayanan program. Ito ay gulayan sa pamayanan kontra sa COVID-19. Kaya na umakyat na sa total na 19 na project sites at the end of December 2020 ang kanilang gulayan sa pamayanan project. Okay? With 350 families benefiting from the project as of December 2020. It has also engaged 100, yung sa 12 na yon, yung 350 families. It has also engaged 132 community garden workers and volunteers. Implemented by our DOST National Capital Region since June of 2020, we have the project that is designed to provide or to increase the available vegetables in metropolitan areas to alleviate the community situation during the COVID-19 pandemic. So yan ay nasa Metro Manila area ang karamihan dyan. Now, ang susunod natin sa kaayusan ay isang technology na na-develop din sa ilalim ng ating Smart Agriculture Project or Saray Project. Ang tinatawag nilang Banatech, B-A-N-A, tapos Tech, T-E-C-H, Banatech mobile app, which determines harvest date of lakatan and saba. Ito yung mga saging, and gives timely advice on cultural management practices. Crop yield forecasting is also handled, and it is of considerable significance to our global food supply. So to improve national food security, our policymakers rely on specific forecasts to take timely import and export decisions.
Another important feature of the Banatech is knowing the crop yield. Uh, uh, knowing the crop yield is the timely information for optimal management practices. So, in response to this new mobile app, Banatech, was developed by the UP Los Baños Smart Agriculture or Saray team to help our banana farmers plan their harvest. Aside from calculating the harvest rate, the new app can also features advice for timely cultural management practices. Ang isusunod na natin diyan ay ang report na may kinalaman naman sa tatlong licensing agreements ng ating mga incubator tenants dun sa agri-based technology business incubators ng ating na sinusuportahan ng PCHRD. Noong 2020 ay merong tatlong licensing agreements na naisara, involving three incubator tenants. So ito ay ang mga sumusunod sa Isabela State University or ISU ay may dalawang licensing agreements na nagawa at na-finalize at talagang nagbayad na yung mga nagpa-license. Ito yung sa DV Bower Farm para sa commercialization ng processed goat, yung Chebon Valley, at para doon sa technology ng SEMX. Yung Chebon Valley ay isang product line yan of native dishes applied with the university's goat processing, product storage, and stability and canning technologies. Yun namang SEMX ay isang artificial insemination technology used to prolong the lifespan of the goat sperm cells para sa animal breeding. Okay? Ang isa pa na pang-apat ay yun namang commercialization or licensing ng technology ng Capiz State University. Ito ay ang kanilang agreement na pinirmahan with the BDOZ Veterinary Products Trading. Ito ay commercialization naman ng kanilang ethno-botanical dewormer, a formulation of ipil-ipil and betel nuts to treat internal parasitism para sa ating native chicken and other poultry species. Inireport ng PCHRD na itutuloy nila ang kanilang contribution to the innovation ecosystem at sa agriculture, aquatic, and natural resources sector. So from originally hosting 91 incubator companies in 2019 ay naging 154 na yan noong 220 at ine-expect nila na madadagdagan pa ito ngayong 2021 at makatutulong ang mga agri-based technology business incubator tenants na ito ng mga startup companies para sa recovery ng ating bansa. At ang isusunod ko na ay yung mga may kinalaman naman sa kinabukasan. Apo. Ang una kong i-report dito ay isang update on our Advanced Satellite for the Philippines project or ASP project. Ito ay bahagi ng priority agenda ng Department of Science and Technology under the emerging technology sector of providing space technology applications to the public, okay? To public services. Ang Philippine Space Agency, alam naman natin, ay naitayo na at in-announce nila sa kamakailan ang ating next generation satellite building under the ito ay originally ay under sa Advanced Science AST, Advanced Science Technology Institute, at ito ay under sa programa nga no ASP or Advanced Satellite for the Philippines project. Bahagi ito nung tinatawag na Stamina for Space program. At dito ay magkakatulong-tulong ang DOST AST, ang UP at ang Philippine Space Agency. Ang ASP project ay funded ng Department of Science and Technology at implemented ng University of the Philippines at ng DOST Advanced Science and Technology Institute in coordination now with the Philippine Space Agency. Okay? At sila ay
make a partner din from abroad, yung Surrey Space Technology Limited of UK for the design and manufacture of a multispectral satellite capable of imaging an approximate area of 100,000 square kilometers of the country daily. Itong Surrey group na ito, okay, ay leader in the development of commercial grade Earth observation satellites, as well as delivering a know-how transfer and training program that can aid in our capacity building efforts. Kaya nga noong December 14, 2020, ang phase 1 ng activity ay nagsimula na with the remote delivery of the satellite system design course by the University of Surrey, at ito ay dinaluhan ng 30 Filipino engineers. Okay? Meron pang isang set of courses and lectures on systems engineering that will be delivered by the Surrey Group this month of January to further equip our engineers with the theoretical knowledge which are needed to build our next satellite. 13 out of the 30 engineers will then be deployed, okay, to the Surrey to the Surrey company in the UK for full immersion on the design and manufacture of our next satellite. So dito na natin gagawin yung susunod na satellite after Diwata 1 and Diwata 2. Now, may kaugnayan pa rin sa ating space technology program ay meron na tayong bagong 8 DOST Science Education Institute scholars. Ito yung second batch doon sa ating National Graduate School of Engineering sa UP Diliman. Ito ay under sa Master of Science in Electrical Engineering pero with specialization in space engineering. At sila ngayon actually ang sumunod dun sa unang batch, okay? At siguro ibibigay ko ang mga pangalan itong mga mai-involve sa mga susunod na satellites kadugtong ng Diwata 1 and 2 at yung mai-involve na rin dun sa ating mga bagong Maya satellites, yung next generation of Maya satellites, Maya 5 and Maya 6. So ang bumubuo sa pangalawang batch ng mga scholars ay sina Gio Asher Tagabi, si Joseph Jonathan Co, si Ronald Colyamar, si Chandler Tim Doloriel, si Genesis Remocaldo, si Ana Ruth Alvarez, si Angela Clarice Chua, at si Casmir Camille Valerie Macaraeg. Okay? Sila ang pangalawang batch ng ating scholars under our Space Engineering Graduate Program. At ang panghuli ko ng balita tungkol sa kinabukasan ay kinalaman pa rin sa ating Space Technology Program. At ito naman ay movement ng mga ng tao, ano? Yung ating isang leader dito sa ating Space Technology Program, walang iba kung hindi si Dr. Gay Jane Perez, okay? Isang Associate Professor of Environmental Science and Meteorology at Science 2 rank sa University of the Philippines, Diliman, ay na-appoint na isa sa mga Deputy Director General ng ating Philippine Space Agency. At siya ay malaki ang role sa ating mga Space Science and Technology Applications Program as well as our International Scientific Collaborations Program. In fact, siya yung program leader ng DOST-funded Stamina for Space Program. At si Dr. Perez ay isang awardee ng the Outstanding Women in the Nation Service or TOWNS. At siya rin ang kauna-unahang Pilipina na nagtamo ng ASEAN US Prize for Women. Okay? So she was a postdoctoral fellow of the NASA Goddard Space Flight Center. Yan ang kabuuan ng aking report ngayon, Onin, at ating mga taga-subaybay na binubuo pa rin ang aking mga report sa 4 na K. Yan. Maraming salamat po, Secretary Boy. At sa amin pong pagbabalik, mga problemang pangkalusugan, susolusyonan sa tulong po ng agam at teknolohiya. Abangan po ang mga priority programs ng DOST sa area po ng kalusugan ngayong 2021. Huwag po kayo alis, pagbabalik pa
ang DOST Report. 10 seconds to deploy. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Mula po noong nakaraang taon, naharap na tayo sa isang matinding health crisis dulot nga po ng COVID-19 pandemic. Sa ganitong mga sitwasyon, agham at teknolohiya ang ating naging sandigan. Tulong-tulong po ang mga siyentipiko at mananaliksik mula po sa paggawa ng test kits, ng specimen collection booth, pagsasagawa po ng clinical trials para sa treatment at vaccine. Ngayon pong araw, ating alamin ang mga programang magbibigay solusyon sa ilang health problems po ng ating bansa. Mga kaunin, ngayon ay makakasama nating muli si Dr. Jaime Montoya, ang Executive Director ng Philippine Council for Health Research and Development or DOST PCHRD. Magandang araw, Dr. Montoya. Magandang araw po, Secretary. Magandang araw, Onin. Dr. Montoya, patuloy ba ang ating mga programa laban sa pandemya? Marahil ang pinaka-inaabangan ng ating mga manunood ay update tungkol sa vaccine. Pero mayroon ding bang mga bagong proyekto ang DOST PCHRD pagdating sa usaping ito? Noong nakaraang taon po dahil sa COVID-19 pandemic, inilunsad ng DOST PCHRD ang Addressing and Responding to COVID-19 through Health Research or ARCHER program. Ito po ay naglalayon na mabigyan ng pondo para sa pananaliksik na may kinalaman sa pagsugpo sa COVID-19. Sa ating patuloy na paghahanap ng mga solusyon laban sa COVID-19 ngayong taon, patuloy na susuportahan ng DOST PCHRD ang mga proyektong nasa mga sumusunod na research areas under the ARCHER program. Vaccine clinical trials po, repurposing of existing drugs, supplements, and other formulations, COVID-19 behavior studies, diagnostics and kit validation studies, AI, ICT-driven models and prediction studies, PPE or personal protective equipment research and development, facility, laboratory, and hospital equipment enhancement, regulatory studies, at iba pong COVID-related health researches. Sa kasalukuyan po, mayroon ng 48 COVID-19 projects sa ilalim ng ARCHER program, kung saan 8 proyekto ang natapos na, 28 ang ongoing, at 12 ang sinisimulang isagawa ngayong taon. Kabilang sa mga proyektong nakalinyang simulan ngayong taon ay ang paggawa ng mga mura, simple at de kalidad na point-of-care tests para sa diagnosis ng COVID-19. Pagkapahusay ng mga existing na diagnostic devices at pag-aaral ng mga biomarkers o indicators na may kaugnayan sa paglaganap ng sakit at clinical outcomes. Dr. Montoya, bukod sa pandemya, isa pang health issue na mayroon sa bansa ay ang dengue. Nakapagtala na ng 79,218 dengue cases with 306 deaths mula January hanggang November of 2020. Ito yung nakaraang taon. Bagamat mas mababa ito ng 81% kumpara noong 2019, ay nananatili pa rin itong isang health issue sa ating bansa. Mayroon ba tayong mga
nakaplanong programa para patuloy na mabawasan ang dengue cases sa ating bansa? Dr. Montoya? Isa po sa mga research priorities at research areas ng PCHRD sa nakaraang mga taon ay ang dengue. Dahil sa pandemya na ito, minabuti naming palawakin pa ang programa upang masuportahan ang mga pag-aaral na tutugon din sa mga emerging at re-emerging diseases. Ngayong taon, may mga proyekto kaming susuportahan gaya ng insecticide resistance study at ang dengue and other arboviruses outbreak response studies. Masaya din po namin ibabalita na sa ilalim ng Tuklas Lunas program, masusing pinag-aaralan ang potensyal na kombinasyon ng 3 halamang gamot upang maging gamot laban sa dengue. Sa pangunguna ni Dr. Josepino Albero, President and Chief Operating Officer ng Pharmalytics Corporation, ang proyektong ito ay naglalayon na mapatunayan ang safety o kaligtasan ng kombinasyon ng mga halamang ito laban sa dengue. Noong 2020, natapos na po ang Phase 1 clinical trial ng proyekto kung saan sinubok ang formulasyon sa 6 na pasyente. Maliban sa mga minimal at panandaliang side effects tulad ng pagsakit ng ulo, pagsusuka at pagkahilo, walang ibang major side effects po ang naitalaga o na-identify dahil sa pag-inom ng formulasyon na ito. Ngayong taon, nakatakdang isagawa ang Phase 2 clinical trial na may layo na subukin ang safety at efficacy ng itong dengue drug candidate sa higit kumulang na 600 volunteers. Maliban dito, iimbestigahan din sa Phase 2 ang pagiging epektibo ng sinusubukan drug laban sa dengue sa pamamagitan ng pagpapababa ng viral load o pagbawas ng viral leakage at pagpapabuti ng platelet formation. Alam po natin na sa dengue ay either marami po ang virus o bumababa po ang platelet na kailangan ng katawan natin para tumigil ang pagdudugo. Ang Phase 2 ay nakatakdang isagawa sa Cavite at inaasahang matatapos ito sa loob ng 10 buwan. Kapag naging matagumpay ang mga susunod pang trials, ang proyektong ito po ay ang makakagawa na magiging kauna-unahang gamot laban sa dengue. Ayun. Dahil po sa pandemyang ito, nahatid po ng COVID-19, tapos yung sakit na dulot naman po ng dengue, nakita po natin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng sariling virology research facility. Ano po? At noong nakarang taon, naaprubahan po ang budget para sa proposed Virology Science and Technology Institute of the Philippines or VIP ng DOST. Ano po ang mga programa ang nakaplano para sa virology research sa bansa? Nauna na nga po inanunsyo ng DOST ang naging daan upang maaprubahan ang pagtatayo ng Virology Research Facility o mas kinalang Virology Institute of the Philippines. Apo. Ang pagtatayo ng VIP ngayong taong ito ay susunod sa mga patakarang itinalaga ng World Health Organization para sa establishment ng mga virology laboratory sa iba't ibang bansa. Inaasahan po na ang VIP ang magiging pangunahing Research and Development Institute na nakatuon sa pag-aaral ng viruses o virology sa ating bansa. Ang mga pangunahing pag-aaral na gagawin sa ilalim ng VIP ay may kinalaman sa pangangalaga ng ating agrikultural, industrial, clinical at environmental na sektor. Ito rin po ay inaasahang magiging instrumental sa pagbubuo ng mga partnerships kasama ang ibang world-leading scientists at virology centers at research institutes. Ilan po sa mga pag-aaral na isasagawa ng VIP ay ang mga sumusunod. Pagsasaliksik ng antigen antibody sa mga pangkaraniwang virus sa tao at ang kanilang medikal na implikasyon at potensyal sa pagiging pandemya. Paggawa na isang rapid detection protocol para sa African swine fever or ASF virus at ang pagtukoy ng tomato leaf curl virus o TYLCV at iba pang viral inhibitors sa mga halaman. Ang VIP po ay nakatakdang ipapatayo sa loob ng New Clark Economic Zone
sa Kapas, Tarlac. Ayun po. Siyempre sir, hindi po naman dapat natin makalimutan ng isa sa pinakamalang aspeto ng ating mong kalusugan. Ito po yung food and nutrition. Ayon po sa report ng UNICEF noong 2019, 1 in 3 Filipino children under 5 years old are stunted. Ibig sabihin po, maliit sa kanilang edad at 7% sa mga batang ito'y payat sa kanilang height. Ang itinuturo pong dahilan ay poor health-seeking behavior, incomplete immunization, poor hygiene and care practices, at inadequate diet. Meron po bang mga nakahandang programa ng DOST PCHRD para masolusyonan ang mga isyong ito? Ngayong taon po, mas pinalawak at pinaigi ng DOST PCHRD ang aming programa sa nutrition and food safety upang mas matugunan ang mga problema ukol sa nutrisyon sa ating bansa, katulad ng micronutrient at macronutrient deficiencies, overnutrition, nutrition-related diseases, at ang mga isyu kaugnay ng food safety. Gamit ang science, technology at innovation, ang programang ito ang magsesiguro na makakamit ng bawat Pilipino ang malusog na pamayanan sa pamamagitan ng tamang nutrisyon at malinis at ligtas na mga pagkain. Isa sa mga proyektong tututukan ng Council ngayong taon ay ang characterization of buffalo milk oligosaccharide supplement o tinatawag nating BMOS, extracted from buffalo o yung kalabaw po, bubalis, ito po yung scientific name, at kesong puti, whey byproducts, and elucidation of its growth-promoting effects in stunting mice models. Ilan po sa mga proyektong inununsad ngayong taon ay may kinalaman din sa pag-aaral ng relasyon ng body composition sa functional capacity at quality of life ng mga nakatatandang Pilipino sa ating bansa o ating mga senior citizen. Pag-aaral sa bacteriophage para sa food safety at ang pag-aaral ng trans fat content ng ilang mga piling processed food. Dahil alam po natin na nagiging issue na po ngayon ang trans fat, ang epekto nito sa kalusugan ng mga kumakain ng mga processed food. Dr. Montoya, bukod doon sa mga nabanggit mo, saang areas pa nakapokus ang health research and development para sa taong ito? Maliban po sa mga naunang nabanggit ko na po na programa, ang DOST PCHRD ay patuloy na susuportahan ang iba pang mga researches na sumailalim sa priority areas na nakasaad sa Harmonized National Research and Development Agenda for Health or HNRDA 2017 to 2022 at syempre po yung National Unified Health Research Agenda. Kabilang po sa mga priority areas na ito ang mga sumusunod. Nandyan po ang Drug Discovery and Development na pinangungunahan ng ating Tuklas Luna Centers po, yung Omic Technologies for Health, Functional Foods, Nutrition and Food Safety, Emerging and Re-emerging Diseases, Diagnostics, Biomedical Engineering and Health Technologies, Information and Communication Technologies for Health, Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation for Health, at Mental Health. Maraming salamat po Dr. Montoya sa inyong pagbabahagi ng ilan sa mga priority R&D for health. At sa amin pong pagbabalik, tutulungan ni Dr. Montoya si Secretary Boy sa pagsagot po sa tanong ng bayan. Huwag po kayong bibitiw, magbabalik pa ang DOST Report. Okay, sir. Kailan ba inaasahan na talagang mailalabas na po sa masa ang mga vaccine for COVID-19? Magiging available na po ay mga third week, ikatlong linggo ng Pebrero. At ito po ay mga bakuna na manggagaling sa COVAX facility. Ito po yung programa ng WHO kung saan nakasama po dyan lahat o karamihan sa mga leading vaccine developers. At ang sa negosasyon at ang lumalabas po ay Pfizer po ang mauuna na maglunsad o mapapasama doon sa COVAX, ibibigay ng COVAX sa ating bansa. Ito pong COVAX ay libre. Ito po ay libreng binibigay
ng COVAX facility sa atin dahil tayo po ay low middle income country. Oras na para sagutin ni Secretary Boy ang tanong ng bayan. Para po sa unang katanungan mula kay Angie Balibay ng goodnewspilipinas.com. Last December, DOST reported good results of the VCO trials. Are hospital now adopting the treatment for COVID patients? Well, I have no particular report yet on how many hospitals are using it, but we are expanding our research to cover now yung mga severe and moderate na may comorbidities. Ito ay kasama sa proyekto ng PGH at magkakaroon tayo ng bagong ilulunsad na proyekto sa Valenzuela para sa doon pa din sa mga suspects and probable cases. So yung paggamit kasi ng BCO, ito ay isang adjunctive therapy lamang, hindi ito yung talagang gamot. Siguro madadagdagan ni Dr. Montoya ang aking kasagutan. Tama po si Secretary. Natapos na rin po yung study sa BCO para sa mga suspects po at mild cases sa Santa Rosa, Laguna po, at napatunayan po doon na ang BCO ay maaaring makapagpaikli sa panahon na may simptomas ang isang pasyente na may COVID-19 at napapadali po ang kanilang paggaling. So kaya po tayo ay tinitingnan pa natin ang iba pang mga kategorya at pamamaraan para magamit po ang BCO para sa mga kababayan natin at sa mga tao na magkakaroon po ng COVID-19. Ayun. Alright. Meron po siyang dagdag na katanungan. Is the DOST rewear tech for face masks being adopted by manufacturers for public use? What innovations developed from health, science, and tech research collaborations with PH universities can we expect to see completed in 2021? Dalawang tanong po pala yan. Yung sa face mask, maraming na-contribute ang technology dyan, lalo na yung mga unang-una, yung paggamit ng doon sa face shields nung 3D technologies, at yan ay isinagawa ng ating Metals Industry Research and Development Center, ng Industrial Technology Development Institute, at ng iba pa na may mga facilities for 3D printing. Bukod dyan, ang atin namang Philippine Textile Research Institute ang merong facilities para sa pag-test ng mga textile materials na ginagamit para sa face mask. At sinusunod siyempre dapat yung specification ng WHO at ng DOH para dito sa face mask na ito for community use. At kabilang dyan yung pagte-testing sa water repellency, meron ding may kinalaman sa permeability, at siguro meron pa ibang maaalala si Dr. Montoya kung ano pa yung mga chine-check dyan sa face mask na yan. Well, katulad po na sinabi ni Secretary, sinisigurado po natin yung mga researches natin kung ano man pong material na lokal ang ating gagamitin ay compliant po sa international health standards. Dahil ito po ay, of course, alam natin na napakahalaga sa ating efforts para maiwasan po ang pagkalat o pag-spread ng virus po na dahilan ng COVID-19. So yun lang po. Patuloy po ang ating researches dyan sa mga local material, at ito po, sabi nga ni Secretary, pinangungunahan ng Philippine Textile Research Institute, at sinisigurado natin ito ay compliant lahat sa international health standards para po tayo masigurado natin ang kalidad ng mga face mask na i-develop sa ating bansa ay katanggap-tanggap at tunay na magagamit ng ating mga kababayan. Kung maalala mo, Onin, kanina doon sa aking pagre-report sa kabuhayan ay merong feedback mula doon sa Maragondon, Cavite, yes, sir, sa Cavite. Yung ating Habing Maragondon group, na sinabi nilang dahil sa kanilang pagsunod sa standards or specifications na
na inimpose ng or inirelease ng WHO at ng ating DOH ay gumanda ang demand sa kanila. In fact, meron na raw silang products na ine-export dahil kinilala nga na sila ay compliant to sa WHO requirements. So dahil diyan ang kanilang negosyo ay gumanda, at binalita nga nila noong Kapaskuhan ay naging masaya sila dahil dito sa magandang demand sa kanilang face mask. Opo. Tanong ko lang ulit po yung pangatlo niyang tanong. What innovations daw po developed from health science and technology research collaborations with Philippine universities can we expect to see completed in 2021? Yan po kanyang pahabol na tanong. Yun siguro yung ni-report kanina ni Dr. Montoya. Ang dami noon. Meron tayo sa continuing yung ating tungkol sa ating mga pag-develop ng gamot, katulad nung sinabi mo kanina na sa dengue na merong 3 sangkap na halaman. Nandoon yung ating continuing work sa ating mga biomedical devices, okay? At syempre andyan pa din yung ating may kinalaman sa continuing work ng research sa diagnostics. Alright. Opo, patuloy po ang ating mga projects, hindi lang po sa COVID-19 na nabanggit ko na rin po na madami, at pinangungunahan po yan ng Solidarity Vaccine Trial na masisimula anytime. Ito po mga sinabi ni Secretary na sa larangan ng drug discovery, yung para po sa dengue na magpe-phase 2 clinical trial na po itong taon na to, at iba po mga halamang gamot pa na ready na po for transfer sa ating mga possible adapters. So nakalinya na po yan. At yung mga diagnostics po natin para sa dengue at pati na rin sa COVID po na lalabas na rin. At yung pong hindi lang po sa mga technology, pati po sa mental health, yung ating po mga proyekto na ginagawa sa mental health, na napakahalaga po yan ngayong issue, lalo ngayong COVID-19, marami po tayong ginagawa sa area na po yan. At yan po of course, lahat pong ito ay in collaboration with our universities, research institutes, both public and private. All right. Ito po'y tanong mula kay Nes Aguilar of the Philippines Event News TV. Ang top 3 killer diseases ba ay kasama sa tinututukan ng DOST na kasama sa kanilang programa? Ayon po sa akin nabasa sa isang article, ang top 3 killer diseases sa Pilipinas ay ang mga sumusunod: ischemic heart disease, cancer, pneumonia. Yan po kanyang tanong. Yan po ay kasama sa ating mga pinag-aaralan. Unang-una po yung isa na sa malaking programa natin, yung genomics na tinatawag, para makita po yung genetic predisposition po ng mga Pilipino. Ito po ay covered po nitong mga sakit na ito na sinabi na binanggit na. Itong cancer po, itong sakit sa puso, ito po lahat ay tinitingnan. Pati po yung ating mga drug discovery po na nanggagaling po sa ating mga tuklas-lunas projects, isa po sa mga importanteng indikasyon na tinitingnan natin para sa ating mga halamang gamot ay ang cancer po. At pati na rin po yung pagpapababa ng kolesterol na may kinalaman sa sakit sa puso. So yun po, marami po tayong inaantabayanan na developments, at tayo po ay of course natutuwa at marami po tayong ginagawang proyekto sa tulong po ng council, ng DOST, at sa suporta po ni Secretary ay matatapos po natin ito para po pakinabangan ng ating mga kababayan. Meron tayong bagong approved na malaking proyekto sa cancer, hindi ba, Dr. Montoya? Opo, yun po yung of course marami pong klase ng cancer, no? Pero lahat po ito ay tinitingnan natin. Kasama po ito sa genomics program po natin. At pati sa breast cancer po at sa yung iba-ibang forms ng cancer po, lung cancer, breast cancer, colon cancer, lahat po yan ay tinitingnan natin. At sana po makagawa tayo ng mga diagnostic kit, yung tinatawag nating biomarkers para ma-identify na isang may sakit o maaaring may early stage na sakit, kung sila ay at risk for developing cancer or not, para magawan po agad ng appropriate o nararapat na intervention.
Katulong din natin ang Philippine Nuclear Research Institute dahil gawa nga nung kanilang mga capabilities na may kinalaman sa ano tawag doon na Dr. Sa Montoya? imaging po. Oo. Sa PET scan po, yung po yung kailangan kasi meron pong component yan na ma-generate po ng ating Philippine Nuclear and Research Institute at ito po ay imaging para makita po ng very early stage cancer. So ito po yung tinatawag ng PET scan na napakamahal po. Pero mapapamura po natin dahil po yung sangkap na kailangan para sa imaging na to ay mapoprovide at dinedevelop na po ng PNRI. So mapababa natin ito. So tingin natin po ay malaki ang maitutulong nito para early detection ng cancer po para magamot po kaagad ang ating mga kababayan. So yan po yung ilan sa mga development, sir, sa ginagawa po ng Philippine Genome Center at ng private sector po. Opo. Alright. Yan po kasi kasama sa tanong ni Lyndon Planilla ng Philippine Information Agency. Pero ang tanong pa niya ho, may plano po ba ang gobyerno na tapatan ang saliva-based testing kit na ipinapanukala ng Red Cross? Yung saliva po, ito po ay pinag-aralang mabuti. At isa lang po sa mga nangyaring study po, yung ginawa o katatapos na study ng Philippine Red Cross. Pero bago pa po yan nakarating dyan, ay tayo po ay nagpondo na ng isang pag-aaral para po sa saliva. Unang-una po ang RITM na Reference Lab for Diagnostics po ng ating bansa for COVID-19 ay tinitingnan na po itong saliva test kung pwede itong gamitin na specimen para po sa mga commercially available kits na naaprubahan na ng FDA sa halip na yung oropharyngeal o yung nasopharyngeal, yung sa bibig po at sa ilong na kinukuha ng specimen na alam kong medyo nahihirapan po ang ating mga kababayan. So tinitingnan po yan at tayo po ay very active po dyan dahil yung pag-aaral na sinusuportahan natin ngayon ay meron din po rin tayong community-based study na gagawin po sa Butuan City under ng Philippine College of Physicians. Kasi po sa laboratorio napatunayan na magagamit siya, napatunayan din ng Philippine Red Cross sa kanilang kit na ginamit na pwede rin siya. Pero po meron din pagkakaiba yung mga kits na ibang available ngayon at yun po ang titingnan din natin at baka pwede rin siyang gamitin sa mga komunidad, hindi po sa laboratorio. So ginagawa rin po natin yan. At within the year po malalaman na po natin yung result kung ito po ay magagamit at makakagawa na rekomendasyon at guideline ang DOH para talagang malawakang magamit na ang saliva para sa pagtetest for COVID-19. Alright. Maraming salamat po, Dr. Jaime Montoya. Baka may mga nais pa kayong ipaalala sa ating pong mga manood na sa inyong pong pagkakataon. Maraming salamat po at unang-una, magpapasalamat ako sa pagkakataong ito na makapagbigay ng impormasyon kasama ng ating secretary at ng DOSTD at kami po ay nagsasabi sa ating mga kababayan, taga-subaybay, tagapakinig na sana po ay tamang impormasyon ang ating makuha sa tamang sources lang po, reliable sources katulad dito po ng DOSTV at sa DOST at sa DOH. Dahil marami po mga impormasyon na kumakalat ngayon, lalo na yung may kinalaman sa bakuna. Para po talagang maintindihan natin ng sapat para tayo makapagdesisyon tungkol po sa bakuna na alam naman natin makatutulong sa ating programa laban sa COVID-19. So sana po nandyan po kayo lagi para sumuporta sa amin at magmungkahi rin kung ano pa yung kailangan namin gawin upang talaga makatulong po ang science, technology, and innovation para po makatulong sa ating sa kalusugan nating lahat. Salamat po. Maraming po salamat, Dr. Jaime Montoya, Executive Director po ng DOST PCHRD. Secretary, baka may mga nais pa kayo ipaalala. Yun lang, maiksi lang. Inuulit ko na ang ating science and technology community, ang Department of Science and Technology at ang mga partner na mga agencies nito ay naglilingkod sa bayan sa pamamagitan ng
research and development sa pamamagitan ng pagta-transfer ng teknolohiya at sa pamamagitan ng pag-develop ng ating mga human resources sa science and technology. At yan ay ginagawa natin para bumuti ang uri ng ang antas ng pamumuhay ng ating mga kababayan. Kaya ang masasabi ko lang po ay suportahan natin ang science and technology sector dito sa ating bansa at sana po ay maalala ninyo na ang aming mga ginagawa ay para sa bayan. Ang aming pong hashtag Science for the People. Marami pong salamat. Maraming salamat, Sagboy. At again, maraming salamat po kay Dr. Jaime Montoya. Mga kaibigan, abangan nyo rin po ang Sinisiyensya tuwing Lunes at Expert Talk Online tuwing Merkules alas 5 ng hapon kasama si Jel Miranda sa DOST TV Facebook page at YouTube channel. Mas marami pang balita mula sa mundo ng siyensya at teknolohiya ang ating pag-uusapan. Kaya tutok lamang kayo tuwing Biyernes alas 4 ng hapon dito sa DOST TV Facebook page. Ako po si Oren Miranda. Ito ang mga balitang may kinalaman sa siyensya at teknolohiya para sa bawat Pilipino straight from the SNTO 14 ng bansa. Ito ang DOST Report.